Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 10, 2023. At itong China, ang balita po na nakalap natin, eh, merong claim. Isosoli daw o aalisin rather ng bansa po natin yung ating barko po sa Ayungin Shoal. Ito pong BRP Sierra Madre. Ayan daw po ay napagkasundoan nila sa nakalipas na panahon. Ang tanong, sino kaya ang nakausap nitong China. Hindi naman nila po sinabi. Pero ayon po sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, wala siyang alam na agreement or anything about that. At kung meron man, binabawi niya po ito. O yan po ang pahayag ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na panonoorin po natin mamaya. Pero bago tayo magpatuloy, Huwag nyo po sanang kalimutang pakilike at share ito pong ating live streaming. Mag-follow and subscribe din po sana kayo sa ating pages at YouTube channel. Sino kaya ang kausap ng China sa nakalipas na panahon para sabihin po nila at iklaim na ang BRP Sierra Madre ay aalisin na daw po diyan po sa Ayungin Shoal as promised ng kanilang nakausap. Kasi malinaw po sa pahayag ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na wala po siyang alam na ganong agreement. At inuulit po natin, kung yan po ay meron man, kanya po itong binabawi. Panoorin po natin ang pahayag po dyan ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Tungkol po dyan, ano? I'm not aware of any agreement uh, that the Philippines should remove from its own territory. Akala mo kung sino tong China eh, no? Porket superpower ba kayo? Ganyan na lamang ang magiging akto ninyo at pananalita sa ating bansa, sa aming bansa. Eh, parang kinakayan-kayanan nyo lang talaga ang Pilipinas sa Biruin nyo, sasabihin ninyo, alisin ng Pilipinas ang barko na Sierra Madre dyan po sa Ayungin Shoal. Eh, alam nyo naman na napakalalim ng dahilan kung bakit po nandyan ang barko po na yan. Sa balita na napanood ko po kagabi sa ABS-CBN, ikinuwento po doon kung ano po ang simula ng barko na yan. Yan po ay unang ginamit noong 1944, panahon pa po ng digmaan. And then hanggang sa yan nga po ay kinalaunan i-turn sa Pilipinas, gamitin po dyan sa area na yan at mag-decide ang Pilipinas na panatilihin na lamang po dyan sa Ayungin Shoal bilang simbolo ng ating soberanya. Mamaya, re-reactionan po natin yung post naman nitong si Thea Tan, doon sa kanyang Facebook page na Live Awake o Live Awake. Ano? O, tuloy muna natin ito pong pinapanood natin dito na si Pangulong Bongbong Marcos. Its own ship, the, the, space of the from the Ayungin Shoal. And let me go further if there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now. Uh, nakikita nyo? Seryoso na ang mukha ng Pangulong Bongbong Marcos. Hindi po siya marunong magalit. Pero makikita po natin dito na talagang this is very serious. Pakiramdam siguro ni Pangulong Bongbong Marcos, kinakayan-kayanan nyo lang kami ah. China, napaka mapang-abuso ninyo ah. Alam nyo, nagsimula po kasi ang pahayag na ito ng ating Pangulo sa napakarami na pong mga pagkakataon na binuli po tayo ng bansang China, yung China Coast Guard. Ang pinakahuli po dyan ay ang resupply mission sana ng ating Armed Forces of the Philippines kung saan kinumisyon po nito ang Philippine Coast Guard na samahan nga po ang kanilang mga sundalo para maghatid ng supply o ang Philippine Coast Guard na ang naghatid ng supply na nais pong iparating ng Armed Forces of the Philippines doon sa mga naka-station na sundalo dyan po sa Union Shoal. Pero ang ginawa po nitong China Coast Guard ay agad po nilang hinarangan ang daraanan po ng China ng Philippine Coast Guard at ito pa ay kanilang binomba ng tubig gamit po yung kanilang water cannon. Sabi po ng ilang mga eksperto, ito daw po ay maaaring mag-constitute ng pag-atake sa ating bansa. Kasi alam naman po natin na ang public vessel o ang ginagamit in particular ng ating Coast Guard, kapag kayan po ay inatake mo, pag-atake na po yan sa ating bansa. Pero hindi po natin hinahangad na mauwi po ito sa armed conflict. Marahil ang iniisip dito ng China, eh kung water cannon lang ang gagamitin nila, hindi na po ito mag a sa tinatawag na armed attack. Pero may mga nagsasabi, it could be interpreted as an armed attack. Kaya salamat naman po kahit paano, bagamat hopefully wag na tayong magkaroon pa ng further na kaguluhan nagpapasalamat pa rin po tayo sa mga bansa na sa ngayon ay sumusuporta po sa atin, particular ang Estados Unidos na talagang kinukun, kumbaga na talagang sila po ay kumukundena dito po sa aksyon ng China Coast Guard. At kasama rin po dyan syempre ang mga bansang katulad ng Canada, France, Japan, Australia at iba pa. Ng na mga nagpakita pati European Union nagpakita po ng pagsuporta at sinasabi na dapat irespeto po ng China particular yung ruling ng The Hague kung saan yang nga pong Philippine, West Philippine Sea po na yan ay inaward po sa atin. At hindi naman kinakailangan talaga na na pagbasihan kung ano yung desisyon eh. Kung tutuusin, kung logika, kung logic lamang ang pag-uusapan, sakop talaga ng Pilipinas yan dahil nasa teritoryo po natin. Nasa EEC po natin yan, nasa, nasa ating economic zone. Ano? At yung pagkakataon na yan, nagtataka ako dito sa China, bakit ipinagpipilitan nila yung kanilang mapa, yung nine dash line na ang layo-layo po sa kanila at ngayon misto lang sila pa talaga yung nagmamay-ari diyan po sa lugar na yan. Pero ang ibang mga bansa katulad ng Indonesia, Malaysia, Vietnam na meron ding claim diyan, hindi naman nila mabuli. Namimili ba kayo ng bansa na binubuli ninyo? Porke ba ang aming mga sasakyan na pandagat ay napakaliit lamang kumpara sa mga sasakyang pandagat ng inyong bansa. Ginaganyan nyo na lamang ang aming mga sundalo. Ang aming bansa, winawalang hiya ninyo, binubuli ninyo. Tapos may makapal pang pananalita o pagbumukha ninyo, napakakapal talaga, sasabihan nyo pa ang Pilipinas na dapat alisin na ang BRP Sierra Madre dyan po sa Ayungin Shoal dahil ito daw ay napagkasunduan ninyo sa nakalipas ng mga panahon. Ang tanong, bakit hindi nyo pangalanan kung sino man ang nakausap ninyo? Nang sa ganon, hindi kayo, hindi kayo humuhugot lamang sa mga pananalita. Dapat meron kayong ebidensya. Sabihin ninyo sa harapan ng publiko kung sino ang nakausap ninyong opisyales ng gobyerno na nagsabi na yan ay aalisin na dyan sa ayungin shoal eh sa ating pagkakaalam mga tol hindi po pwedeng ordinaryong public official lamang ang maaaring makausap ng bansa po na yan kasi iyan po ay isang desisyon na ginagawa po dapat ng isang pangulo at maliwanag naman sa ating pangulo sa kasalukuyan na wala siyang alam sa agreement na yan kung walang alam si Pangulong Bongbong Marcos sino ang pangulo na kinausap nitong China at sinasabi nila ngayon na aalisin daw ang BRP Sierra Madre dahil yan nga daw po ay naipangako na sa kanila sa mga nakalipas na panahon. Ito namang mga naalala ko lamang, mga DDS na mga anti-Marcos, bakit ang tahitahimik nyo ngayon samantala yung walang ginagawang masama sa atin na Amerika, Estados Unidos, tinutulungan pa nga tayo, napakaingay ninyong kumundina kaliwat ka ng pagsasalita ninyo sa Estados Unidos, panay kundi na kayo. Samantala itong ginawa ng China Coast Guard na nanahimik kayo, bakit hindi nyo ngayon magawang kundinahin ang ginawa ng China? Ikaw, Sasarot, Maharluka, Mike Lopez, Banat Bay, lahat kayong mga DDS na anti-Marcos, bakit hindi nyo magawa ngayong kundinahin ang China? tahimik lamang kayo. Napaka-selective din talaga ng inyong kritisismo, no? Ang layo ninyo lamang kasi talaga, siraan ang kasalukuyang gobyerno. Kapag ka alam ninyo na ang akto para sa Pilipinas talaga at sa bawat Pilipino, hindi sa mga personal na interest ninyo, nananahimik kayo. Ganyan ang mga pag-uugali ng mga tao na yan, mga tol. Ang tahitahimik nyo ngayon, Samantala ito ang pagkakatao na dapat tayo nagsasalita ng malakas sa harapan ng publiko. Pinangungunahan na tayo ni Pangulong Bongbong Marcos. Oh. Matatag ang paninindigan ng ating Pangulong Bongbong Marcos na wala siyang alam sa mga agreement na yan at hindi niya ito papayagan lalong-lalo na sa kanyang pamumuno. Binabawi niya kung sakali man talagang totoong merong naging agreement. Ang China at saka... Ang Pilipinas sa mga nakalipas na panahon. Reaksyon na natin, ano ba ang sinabi dito nitong si Thea Tan kumpara at patungkol dito po sa pinag-uusapan natin. Basahin po natin yung kanyang uh, post ano. Yan, tingnan natin yung post dito ni Thea Tan sa Leave O Sabi niya rito, it is a steadfast no to remove BRP Sierra Madre from Ayungin Shoal ano mariing paninindigan na hindi dapat Ayon sa Manila Times, ang China ay inakosahan ang United States na sumusuporta sa Pilipinas ng ilegal. Oh, ito daw po ay isang provocative na asal. Yan po ay dahil sa ginawa po ng Estados Unidos na pagsuporta ng pag, ng sa, sa Pilipinas, particular yung pagpapahayag po nito na Siyempre, ironclad ang commitment nila para po sa ating bansa, ika nga. Tuloy ko po yung binabasa ko, ha. Ah. Unlawful, provocative behavior in the South China Sea by saying Manila has yet to fulfill its promise to tow away the BRP Sierra Madre from its territorial waters. Nakakatawa, di ba? This is very ridiculous. Ano? Meron pa kayong ganang mag China kami na mismo na nasa teritoryo ang pag-aari naming barko, aalisin namin diyan dahil lamang sa sinasabi ninyong dapat tuparing pangako. Dapat bago ninyo sinabi yan, o kaya kasabay ng pagsasabi nyo na merong pangako ang Pilipinas, eh dapat pinapangalanan nyo din kung sino ang nagsabi niyan. Yan po ay pagtatraidor sa ating bayan. Pagtataksil po yan kung sino man ang mga nasa likod ng pangako na yan sa China, malinaw po iyan na pagtataksil sa ating bayan. Pero imo, yung simbolo ng soberanya, ang BRP Ayungin, ang BRP Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal, ipagkakanulo mo yung mismong simbolik ng ating sovereignty, isusuko mo dahil lamang Ewan ko kung ano talaga kadahilanan. Ikaw ba ay natatakot sa China? O ikaw lang talaga ay very friendly sa China? Napakaingay na mga aso, mga tol. Pasensya na kayo. Ngayon, tuloy tayo. Dito po sa binabasa ko, China immediately made serious demark to the Philippines. Ano? Demanding the removal of the vessel. The Philippines promised several times to tow eat away but has yet to act, the Chinese spokesperson said. Ano? Nakakatawa talaga, no? Pinagpipilitan nyo yung isang situations na napakagulo. Napakalabo, rather. Kasi, kung inuulit ko lang, mga tol, uulit-ulitin ko lang ito. Kung meron mang nangako sa inyo na dapat tanggalin ang BRP Sierra Madre dyan sa iyong insyo. Lahat po yun wala na ang Pangulo, ang pangalan ng Pangulo po namin, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay hindi po umaagri at kung meron mang ganyang kasunduan, agad niya po itong binabawi. Ibig sabihin, wala nang visa yan China. Kung ang nakausap nyo dyan, ang mga dating namumuno dito sa bansa, wala na silang bisa. Ang may bisa, ang polisiya na pinatutupad ng Marcos administration. At malinaw sa salita ng ating Pangulo, hindi niya alam yan at yan ay kanyang binabawi kung meron mang ganyang agreement. Sana madinig niyo yan, China. Okay? Sabi dito ni Tayatan, The Philippines should respond no to this demand. At ganyan naman ang ginawa ng ating pangulong Bongbong Marcos. At hindi lamang dapat ang pangulo ang nagsasalita dito. Ano? Dapat lahat tayong mga Pilipino kinokondena ang aksyon ng China. Kapag ka ikaw Pilipino ka at hindi mo kinondena ang bansang China dito, aba lumayas ka na dito sa Pilipinas. Tumira ka na doon sa China napakakapal na mga pagmumukha ninyo na ini-enjoy nyo ang demokrasya ng Pilipinas. Tapos ngayon na tayo ng bansang China, hindi nyo man lang magawang i-voice out ang inyong pag sa aksyon at pananalita nitong mga Chinese. Napakakapal, yan lang ang masasabi ko sa inyo. Napakakapal na mga pagmumukha ninyo kung hanggang sa ngayon sinusuportahan nyo pa rin ang bansang China. Ngayon, tuloy natin. Sabi pa po dito, Ayungin show lies within the Philippines' exclusive economic zone, as defined by international law, particularly the UNCLOS. Alam na alam naman po natin yan. At alam na alam yan ng China na yung kinalalagyan ng BRP Sierra Madre ay nasa ating EEC. Pero pinagpipilitan nila eh. Makapal talaga pagmumukha nitong mga, itong particular China Coast Guard eh pinagpipilitan nila na yung lugar kung nasaan nakasadsad ngayon yung BRP Sierra Madre ay pag-aari nila. This reaffirms our legitimate territorial claims backed by historical evidence, geographical proximity, and legal principles. Kahit huwag na nga natin pag-usapan itong mga historical, yung geographical proximity na lang eh. No, common sense will dictate us na yung lugar na yon sa atin, ang layo-layo sa China. Nakang teteng thousands of kilometers ang layo noon sa inyong sa inyong dalampasigan. Tapos dito sa amin, nasa loob ng EEC. Ano ba yung territorial jurisdictions natin? 'Di ba kung di ako nagkakamali, 12 miles mula sa dalampasigan. Sakop 'yon ng Pilipinas. Tapos aariin niyo kayo talaga mga China Coast Guard. Oh. Sabi pa dito, the presence of the BRP Sierra Madre is more than symbolic. It shows our commitment to protecting our sovereign rights and maritime resources. Tama. Napakahalaga na dapat kinikilala ng China ang ating soberanya. Igit sa lahat, yung kayamanan po natin sa ating sariling karagatan. Biruin nyo, West Philippine sea, sa atin. Partikular yung area dyan sa Ayungin Shool, hindi makapangisda ang ating mga mangingisda. Tapos ang naglilipa na ito mga barko ng China. Tapos kayo pa ang merong ganang magalit. Basahin nyo na lamang mga tol itong katapusan ng post dito ni Tayatan. Balik tayo sa pinag-uusapan natin. Sino kaya isang malaking katanungan ang nakausap ng China hinggil po sa kine-claim nila na yan na dapat daw pong tuparin ng Pilipinas ang pangako nito na aalisin ang BRP Sierra Madre. Hindi natin ang kasagutan dyan. Ang tanging makakasagot lamang dyan, yung traidor na Pilipino na yan, kung sino man siya o kaya ang China, kung ilaladlad nila sa harapan ng publiko kung sino po yung nangako sa kanila na tatanggalin ng BRP Sierra Madre. Malinaw na pagtataksil po yan sa ating bayan. Kaya mag-isip-isip tayo mabuti mga tol. Siguraduhin natin na ang ating iboboto sa mga darating na halalan yung totoong merong pagmamahal sa Pilipinas at sa Pilipino. Yung totoong ang layunin ay mapabuti ang bansa at ang Pilipinas, hindi yung mga nagbabalat kayo lamang na akala mo concern sa Pilipinas, pero ang layunin pala ay iba, partikular ang maging kaibigan ng China. Wala namang masama sa pakikipagkaibigan eh, kung nire-respeto ikaw ng iyong kaibigan. Pero ang masakit kasi na katotohanan, paano na lamang ituturing mong kaibigan ng isang tao kung ikaw mismo nilalapastangan ito katulad ng ginagawa sa atin ng China. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay, ano ba ang inyong saloobin sa mga nangyayari na ito sa pagitan ng bansa po natin at ng China? Pakicomment nyo naman ang inyong mga saloobin. Sana wala akong makita na nagtatanggol ngayon dito sa China sapagkat tayong mga Pilipino tayo ang nakikinabang sa ating demokrasya. Tayo ang nakikinabang kung anuman ang blessing ng demokrasi sa kasalukuyan. Hindi, hindi natin nakakamit ang demokrasya na yan dahil po sa China. Kaya magkaisa po sana tayo rito. Kahit magkaroon po, kahit magkakaiba po sana yung political na paniniwala natin, dapat nagkakaisa po tayo dito na kundinahin ang aksyon ng China. Diyan po sa West Philippine Sea, particular sa ginawa po nitong pag-water cannon sa ating mga Coast Guard. Diyan po nung sila ay nagre-resupply sana sa ating kasundalahan dyan po sa BRP Sierra Madre. Maraming maraming salamat, shout out sa lahat po ng ating mga manonood.